Hey guys, I am CJ. Welcome back to my channel. So today we are here at City Soho Mall. There is a B. Rodriguez. Avenue. There is a Cebu City. And today is a weekend. And today is different. And because gabi gid ang levels ako ang stress this week. So mag-pampering time ta, guys. Sakto ba? Pamper sesh ta, guys. Actually, tago na ko doon kay nakakita ko sa gawas niya. Mawala na ko vlog in public. So, today is pampering time. So, it's been so long since I've pampered myself. Let's do it! But before that, don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Amping mga bay. Hey guys, so muna ni karon this is it. So we are here at Skin 911 here at City Soho branch. Niya karon. So karon magkwanta ka nang magpa-wapota. Karon actually this is not my first time diri sa Skin 911 pero dili sa kaninga branch pero kaninga branch ka first time nako. Pero sa unang panahon pa lang hapon kay nakatry na ko og kanang kuan sa face bitaw nya karon ako kabalik it ever kay so kada ato nga time naundang ko kay wala na ko nag breakouts sa ko na so mo wala na ko ni balik nya karon kay murag ko nang kaya kong naong pa murag lain na kita naon haggard na kay so ato ang trabaho on nya murag I deserve this char kay kuan kayo kapoy kayo akong week guys sumuunang nga karon kay magpalami ta live sa tumnaong na sakit raw kayo ni ang kuhan pero good luck na lang yun. So karon kay Derita, let's check out kung sa new normal process sa Skin 911. Let's go. Kailangan lang yung tanggalan. Temperature. Ready. Kailangan natin mag-fill out aning client information and health checklist para po sa contact tracing, temperature check as usual. Have you worked together instead? No. Okay na niya to, sir? Sige. Sila po. Automatic. Automatic. Okay. Ano sa pangalan ni Mamis? Ano na, sir? Okay na ka natin sa video. Hindi mo tamang bakit mo. Diretso na taka ay. Saan oras na? Una na kapag. Siguro po na, sir. Taas pa. Na si Miss Alma din. Kuha na kung may class na. Let's kick dili. Saan naman eh. Karon. Ano sa'yo dapat ni Mote? Mag-cleanser trans. Okay. Naman ikon, kanang ipik ako ang naong, no? Anara, sir? Nakita ka. Nakasaway na mukha niya sa unang diamond pill. Sa una, katong Lugay na, sir. lugay na mga 2016 siguro. Kay kuan mo ko sa una, bugason ko diri sa kuan gid. Nya, pag umana to nawala ra pud siya. Manan. Karon wala. So if you notice guys nga hamis akong naong kay para lang gid anay gid kay mura samok mo gud sa kuan gud samok na nila og kanang ikakuan sa kong naong if naibungot so nag shave jud ko para ani kay para kuan para limpyo gud ba nya mga tanggal na niya akong mga blackheads. So karon guys, di niyo maklaro dito sa akong camera kaya kanyang camera naman yung magic skin. Wow, magic skin. Ang papahamis ka tinuod nga kuan kay dili mo kay hamis akong naong gud. Nakag mga buslot-buslot ba. So karon silang Miss Alma kay nagkuan sila. May PPE gid sila. Required gid mo miss no mag PPE. Takas ha.
Muna niya ang cleanser. Yes, sir. Dili ba lain sa feeling magbutang kag kang niya naka-gloves ka? Naanad naman po, sir. Ano tarot? Mag-weird. Ako gitang kalok ng bungot miski para di samok. Ma-appreciate siya tanan. Aron ma-appreciate siya tanan. Oo. Pila ni ka minutes, miss? 45 to 1 hour, sir. Ano yun, para mamumok na niya akong kuhan, miss. Akong mga skin sa kuhan. Dali ka po siya i-can, sir. I-break. Kaning prick may pinakakuan. Lingaw nga kuhan. Na part. Nakahit din na sa mga boys. Breaking, sir. Oo. Mutulo ko luhaan. Ayun, malaki gid ka sa gara, sir. Magluha yun. Ang mga bike okay ra. Okay. Naantan na siya. Okay, taking bahay, sir. Epait. Kanong buhato guys. Kanong buhato guys sa video. Mga lalaki ko naman manghilak sa ani mga fake tara ato ko tulo ba kung luha ani. Tulo ba dito kung luha ani sa una yan. Sakit mong good kayo. Pangkuha ang tanan ba? Pero nindot magud po na result, sir, mo. Oo. Tanan. Oo. Sakto ba niya akong frame guys para pwede kita so yun na sa camera ron. Aron nag-record ba ni pero buta ka nag-cucumber akong mata. Late ito na walay bungot eh. Don't touch. Don't touch. Laway ka rin sa ganda. Daka ka blackheads miss. Wala naman kaya, sir. Whiteheads mo ko sa gawin. Whiteheads. Ano ako sakit, sir, ha? Ano, biga na sipon ko. Wala pa. Wala pa sakit. Wala pa sakit. Dito sakit, sir. Dili pa man. Manhin ako na lang. Pila ka lang guys. Okay na, pila ka lang ko. Doon kay Whiteheads. Kaya, sir. Kaya, sir. Dekat kayo. Ito na bangag mga guys. Ito na pita. Ito pita. Jay, wala ko din luha. Ano? Face update. Ang likod pa. Pwede pa ingat ka dyan. Kasi kitang likod. Tanggal. Patay. Puwa. Karasan yung bakyan. Tanggal na siya sa mga dry skin, yes. Wala, magdapat ako ng bakyan yung kumitamis kita. Try na ba akong banit? Ko ang tagip-tip na to diyan. Naligo, sabi ako bisa. Ingon ni Smith ba? Sama ni si Seryo wala, maligo. Joker, misa. Maganda nindot kay Bugnaw. Sino yung mo sa mga konse? CJ Estrada. Talo ka na mo. Ay, namat. CJ Estrada. May lain. Anak ni Iro. Uy, delivery related ah. Estrada lang yun ko. Mas feeling eh, Bugnaw. Da, pilang liog. Ano ka na kayo, sir?
mag-color. Murag katama ba daw karon murag kang sa uban ba? So tiga ang lang repulbusan may labat at liog. Hindi na pa kanuwid. Yan ang kayo akong light. Okay na sir. Good night, sir. Good night. The sun come out. Morning na. Pilit ako ng Wow. puti. Taas na lang na siya, sir. 38 hours pa rin na siya for the massage, sir, ha? After 8 hours Basta. okay. Naman kong ligo may so hindi na ako basa. Ano siya, sir? Mana? Mana, yay! Mana kami. Healthy. Wow, so soft. Nice. Mana? So mag-mask sa ko, face shield kaya magawas na ko, prepare gawas. Alright, let's go. Alright guys, so human ako sa ko ang session karon sa dito sa Skin 911 and thanks very much for having me sa Skin 911 City Soho Mall. For this month of October guys, they have their promo for the whole month of October. For all Skin 911 branches for Breast Cancer Awareness Month. You can check out their page, Skin 911 Soho Mall. I will put the link to the post on the description box below so you can check that one out. You can send them inquiries and reservations on their page so you can come here. So yeah, that's it for today. I hope you guys enjoyed this video. Don't forget to hit like and subscribe. Stay safe and share. Peace and love. Bye.